Earth signs, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nice pong mag-avail ng ating private readings, ng ating evil eye amulet, ng ating tears bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reyes. So, in if interested po kayo, mag-message po kayo directly dun sa ating Facebook page or sa ating email. Guilt apology, remorseful, ashamed. It's either ano ba, kayo ba yung nag earth signs or may mga tao po dito na nasaktan kayo na ngayon ay nagsisisi na. Nag-guilty na po sila. Meron nga dito gusto. Okay. Okay. Panoorin nyo yung kay water signs. Parang magkadugtong yung reading ninyo. Mm -mm. Kasi na, kanina pa lang, napipick up ko na yung energy ninyo nung nagre-read ako kay water signs. So, try nyong, ano, tignan. Ha, uh, try nyo panoorin kasi baka makarelate din kayo don. Tignan natin. Niyan, it's either kayo yung nagigilty o yung meron mang nanakit sa inyo. Na, eh, nagigilty, nagsisisi na po yung taong yon. Tignan natin. Ano pa yung mensahe? Miss Chances. Don't have regrets. Cherish your moments together. 'yung nandon kanina sa kanya is nakalimutan ko 'yung card eh, pero may, nang naalala ko with this card is divine union. So ayan po, pwedeng meron dito, baka nga may kadil kayo na water signs. Pwede pa po kayong magkabalikan. Mm -mm. Sabi nga 'di ba, don't have regrets. So huwag nyong sayangin 'yung lifetime na 'to na hindi kayo gumawa ng chance, ah gumawa gumawa ng move towards dun sa person na mahal ninyo. Na hindi lang mahal dahil romantic feelings yung nararamdaman mo towards that person pero dahil uh, mahal mo siya bilang kunare uh, uh, kaibigan, family members, ganyan. Oo. Uh -uh. Or ibig sabihin peding mahalaga yung tao na yun sa Kaya wag niyong sayangin yung lifetime na to na meron kayong regrets na um masama yung loob po ninyo, di ba? If you can take chances naman, why not? So, tignan pa po natin ano pa yung mensahe. Ano pa yung mensahe natin? Spirit Guide. Ano pa yung pwedeng mangyari sa'yo ngayong araw? We have uh, King of Spring. Okay, medyo parang tinatamad yung iba sa inyo ngayon. Uh, meron kayong mga masasabi na parang hindi nyo na po pinag-isipan. Kaya mag-ingat kayo. Ayan. Mag-ingat pa rin kayo. Kahit na sabi natin baka full of emotions kayo ngayong araw na ito. So, we have seven of spring. Okay. Mukhang meron kayong mga tao dito na ayaw niyong kausapin. So, parang ano ba? Pwedeng iniiwasan din. Ayan po. Pwedeng may mga iniiwasan din kayo dito. Meron kayong mga iniiwasan para makapag-focus kayo dun sa mga dapat po ninyong pag-focusan. Hindi naman dahil umiiwas lang kayo dahil wala lang. We have two of summer. Okay. So, ayan. Merong business deal dito. Some of you, pwedeng business deal po ito. Pwedeng meron din dito may magkakaayos po na magkarelasyon. So, tignan natin ano pa yung mensahe spirit guide. Mensahe pa po natin pagdating naman sa family. yung karamihan dito, bibigyan nyo pa yung isa't isa ng pagkakataon para maayos kung ano man tong relasyon na mayroon kayo. Tignan natin, pagdating po sa pamilya, we have six of cups, we have five of pentacles, okay, meron tayo ditong nine of cups. So, yun naman pala, hindi naman pala mapaghanap earth sign. So, pwedeng sabihin natin yung mga family members mo or yung mga bata sa pamilya po ninyo. Parang kung ano lang yung ibigay po ninyo, tinatanggap naman po nila. So, hindi spoiled. Ayan, marami dito sa family members nyo, sa mga kasamahan nyo sa bahay, mapa mapamatanda. Kung ano lang po yung kaya nyong ibigay, ayan, na-appreciate po siya. Happy sila. Na-appreciate nila yung mga ginagawa mo, yung mga binibigay mo. Pwedeng hindi nga lang nila sinasabi yan vocally, pero deep inside po masaya yung mga taong yan. Eh, kasi meron naman talaga mga pamilya na hindi vocal, de ba, sa isa't isa. Yung tipong um, minsan nga akala mo din hindi kanila na appreciate, pero na-appreciate ka naman pala. Tignan natin pagdating naman po sa mga kaibigan. Sa mga kaibigan, we have the High Priestess. So mukhang laging meron ditong kaibigan na naninira sa O, Oh, merong hindi makatulog na kaibigan mo dito. Or pwedeng ikaw, naiisip mo na yung kaibigan mo na to, may ginagawa sa'yo yan. Pwedeng mayroon po talaga. Mm -mm. Hindi siya masaya sa kung ano man yung mga nangyayari sa life mo. Or pwede nga na natutuwa yung taong yan kung meron ka mang mga heartaches na pinagdadaanan. Tignan natin ano pa yung mensahe pagdating naman po sa kaperahan. Sa kaperahan, we have the lovers. Ay, sabi ko nga dito kanina, pwedeng meron kayong mga business deals. So, yan po. Parang you will, <laughs> sabi natin, madi-deal nyo po yan. Okay, ayan o, King of Swords. Kaya, pag-isipan nyo nga yung inyong mga sasabihin, kasi napaka-importante nun para madi-deal nyo ito. So, yan po, magkakaroon kayo ng pera dito. Uh, some of you naman, hindi naman siya agad-agad na makukuha nyo yung pera. Pero, mapapanatag po kayo. Tignan natin pagdating naman sa mga nag-apply or mag-a-apply pa mag apply pa lang ng trabaho. Tignan natin kung ma-hire ka ba. Two of Swords. Tignan pa natin. We have Judgment. Okay, yung iba po sa inyo medyo may hirapan kayo. Madami kayong kakumpetensya dito. Mm -mm. So, pwedeng dun sa dalawang, ah, nakikita ko naman dito, hindi ko kasi alam kung ilan ba yung in po ninyo. Pero dun sa dalawang gustong-gusto po ninyo, na kayo ay matanggap dun sa dalawang company na gusto nyo pwedeng dun kayo hindi makaka-receive ng message or ng good news mm -mm. so, ayan, yeah, nasa sa inyo na lang it's up to you if ano ba if uh, mag apply ka na lang ba sa iba or kung meron pa dun sa iba mong in applyan tatawag sa'yo ayun Sure, ah, nasa sa'yo na yan kung i-grab mo yung opportunity na yon na ibibigay sa'yo ng ibang in mo. Pero meron naman pong tatawag sa'yo dito. Yung ina-expect mo lang talaga na dalawa. Pwedeng yun yung hindi. Tignan natin sa mga mag apply naman po. mag apply pa lang to ha, ng mga papers ninyo. O kahit ano man yung papers na yan, tignan po natin kung ma-approve ba siya. Ten of Wands, nakawalang kahirap-hirap po yung iba sa inyo ah uh, di ba di ba kung may naririnig kayo ng na mga balita or mga sinasabi ng ibang mga nag-apply no napakahirap mag-apply etc cetera, etc ganyan pero sa inyo po magugulat kayo kasi ang bilis lang niya ah uh, uh, mabilis lang yung process basta parang hindi kayo pagpapawisan ganyan ay ganyan yung pinapakita sa inyong energy oh tingnan natin sa mga na mga may current job naman po sa mga may current job we have seven of swords we have the world. Okay. So, nakikita, di nakikita ko dito, parang stepping stone nyo lang talaga tong current job po ninyo. So, parang huwag nyo masyadong seryosohin. Kasi, alam mo, maraming na sa sa'yo dito. Earth signs. Yan, o. Oh. Para alam mo, itong stepping, ito ah, stepping stone mo nga tong, ano na to, trabaho na to. Madami ka matututunan dyan. Oo. And yung iba nga sa inyo, parang, hindi na rin kayo aalis dito, eh. Kasi mukhang o offeran may o offer pa sa inyo. May o offer sa inyo na parang sabi natin magle-level up talaga yung career mo. Na parang di mo na maiisipan na umalis. Kaya lang pero kung peace uh, hindi hindi lang peace of mind eh. kung hindi pati mental health na ninyo na na ano dito. Ano ba 'yon? Na tatamaan na pagdating sa trabaho. Pwedeng kahit gustuhin niyo man na magstay kasi pwedeng yun nga gumaganda na yung career niyo, tumataas na yung sweldo. Pero kasi mas importante pa rin sa inyo yung mental health ninyo. Kaya ayun, pwedeng meron din kayong tatanggihan dito. Check naman natin sa love, ano, ah, no, not, love life. Kung hindi, punta muna na pala tayo pagdating doon sa inyong, um, sa mga gustong mag-business. Tignan natin yung energy. Umpisa nyo na po, divinely guided yung business na gagawin ninyo. Na kahit ano pang ghost month, ghost month na yan, ay hindi po kayo maapektuhan. Okay, tandaan nyo, normal lang po sa business ang tumal. Hmm, kasi yung iba sa inyo, porkit sinabi ko na gano'n, expect nyo na, walang tumal days. Meron pa rin po. Oo, normal yun sa nagnenegosyo So, tignan natin. Pagdating naman po sa mga may current business. Eight of Cups. Okay. So, parang very loyal kayo dito pagdating sa, uh, hindi ko alam kung sa supplier nyo ba yan. Parang ayaw nyo kasing iwan 9 of pentacles hmm. okay okay naman yung sales ninyo ngayon with this Nine of pentacles yun lang, parang kahit may mga delays hindi nyo iniiwan yung ano ninyo yung inyong supplier uh, uh. yung tipong kahit minsan po naapektuhan na talaga yung business ninyo tuloy pa rin kayo dito sa transaction with them tignan nyo din, kasi baka isa yan sa uh, nakita nyo ba nagiging blessed ba yung business ninyo or bumababa yung sales ninyo. Tignan nyo rin po kasi pwedeng maka-apekto rin yan sa inyong negosyo. Tignan natin sa love life naman, sa mga single. Six of ones. Okay, mga single natin dito is, ayan, hindi hmm, ko masabi na happy kayo dito, pero contento naman po kayo eh kung ano yung mayroon kayo. Siguro, nako-compare nyo minsan yung inyong sarili. 'di ba? Sa mga tao na yung kaidaran po ninyo na meron ng sariling pamilya, ganyan or uh, merong love life, pero kasi nandoon kayo sa part na yan, yung iba dito mas gusto niyo pang tumulong sa inyong pamilya. at tingnan naman natin sa mga 40 plus and up na single pa rin. We have four of pentacles. Yung iba sa inyo dito, ready ready na kayo. Ganito ang nangyayari. Kapag hindi kayo ready, may dumarating kapag naman ready na kayo, yun, wala nang dumarating. We have six of pentacles. You feel naman na nabigay mo na yung, yung para sa, na para sa pamilya mo, ganyan. So, ngayon, ang iniisip mo naman ngayon is pwedeng sarili mo na. Yes, tama. Sarili mo na yung iniisip mo. It's never too late. Tignan natin kung may seseryoso ba sa'yo. Meron naman po. Ayan po. Hmm. Merong sa sa'yo. Kaya lang, hindi pa nag-cross yung path ninyo nung taong to. Pasensya na po kayo, nagihilig si Sugar. Sugar, Psst. kumaingay. So, tignan natin pagdating naman po sa uh, sa mga single mom, single dad natin. Tignan natin kung mayroon bang seseryoso sa inyo. We have the magician. Mag-ingat lang po kayo dito kasi meron ngang seseryoso sa inyo pero baka maging obsessed naman yung tao na yon at kayo po ay gamitan pa ng kung anumang black magic. The Empress. Yan, ingat lang po kayo dito. It's either kasi hindi 'to magtagal. Oo. So parang hindi kasi siya pure love 'yung nararamdaman ng taong 'to. So mag-iingat na lang po kayo baka makatapat kay sa makatapat kay ng ganyang tao. Tignan natin pagdating naman sa uh, mga byudo at byuda. We have Queen of Pentacles. Meron tayo dito'ng Page of Pentacles. Okay. So, yung taong paparating sa'yo, okay, yes po, meron pong sa sa'yo at yung taong paparating sa'yo, pwede po na mas, ah uh, sabi natin, mas mababa yung status niya sa'yo. Yung, sabi natin, yung kita niya. Pero nakikita ko naman dun sa tao na yon na pure po yung intention niya sa'yo. So, pwedeng matutulungan mo siyang mag-grow. Ayan. So, mag-ingat ka lang. Kailangan lang, um, yun, para walang masabi yung ibang tao, I mean, hindi naman ibang tao, yung siguro yung family mo, o yung mga anak mo, na ginagamit ka lang ng taong to, so huwag mo siyang bibigyan ng pera. Oo, ayan. King of Wands. Matyaga naman yung taong yan, madiskarte. So, di ko naman nakikita na gagamitin ka lang niya. Tignan naman natin pagdating naman po sa mga mag-asawa, we have five of swords, ayan, sa mga mag-asawa, merong third party na lumalabas dyan, no? hmm ewan ko kung sino yan sa inyong dalawang mag-asawa pero may third party po na pinapakita dito so hindi ana sa'yo yung asawa mo may tinatago po sa iyo siguro hindi to makatingin sa inang nang yung matagal na yung tititigan mo face to face pero wala namang problema kung pagdating sa pera parang dire derecho pa rin naman yung sustento ba niya pero yun nga lang, hindi siya loyal dito sa inyong, hindi siya faithful sa inyong Uh, marriage, sa mga magkarelasyon naman po, tignan natin kung siya na ba yung para sa'yo siya na ba yung endgame mo we have the tower we have ace of wands, nakikita ko dito madami kayong pagdadaanan nitong taong to pero ilalaban nyo po yung inyong relationship Oo. seven of wands mukhang may issue yung person mo na may iba pero, ayan o, papakita niya sa'yo na wala na hindi siya natutokso sa iba Malaki naman po yung may chance naman na siya na yung makatuluyan mo Depende yan sa magiging reaction mo pagdating dito O magiging reaction nyo rather Dito sa uh, problema na paparating sa love life po ninyo So ayan lang po maraming maraming salamat Mag-iingat po kayo always And more blessings to come